2:00 ng hapon kahapon nang tuluyan ng bawian ng buhay ang 54 anyos na radio broadcaster sa Albay na si Noel Belian Samar na pinagbabaril sa Purok 3 Barangay Morera, Ginubatan 9:00 ng umaga noong Lunes, Oktubre 20. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Joseph Imperial, isinailalim pa ang biktima sa operasyon sa Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC, ngunit pumanaw rin habang ginagamot. Nagtamo si Samar ng 3 tama ng bala ng caliber 45 sa kanyang kaliwang tagiliran at sa kanyang tiyan. Based on the second progress report regarding the criminal investigation of shooting incident involving Noel Samar, the local media practitioner, on or about 2 p.m. of October 21, 2025, confined at BRMC Daraga, Albay, was pronounced dead by the attending physician, Dr. Reliosa. Bago ang pananambang, binabagtas ng biktima ang kalsada patungo sa lungsod ng Ligao, lula ng kanyang motorsiklo. Ayon sa pulisya, malaki ang posibilidad na may kinalaman sa trabaho ang pagpaslang sa biktima. Sa conduct din namin yung walkthrough inspection din, talagang makikita din na doon siya sa parang pinagplanuhan talaga siya na doon barilin. Kasi walang mga tao and walang mga kabahayan sa lugar na iyon. And then the road condition is lubak-lubak, and then ang slope ay steep. So kung titingnan mo talaga, i-evaluate mo yung doon, talaga magmiminor ang lahat ng motorista. Kaugnay nito, mas pinaigting pa ng otoridad ang kanilang investigasyon sa tulong ng Special Investigation Task Group Samar na binuo ng Albay Police Provincial Office para mapanagot ang mga nasa likod ng pananambang. And then tuloy-tuloy yung aming sinasagawang criminal investigation. At yung mga aming intervention ay dun sa backtracking ng mga CCTV footages along the area. Sa ngayon, may 2 ng binabantayang person of interest ang otoridad na posibleng maharap sa kasong murder. Samantala, nagbigay naman ng 25K na pabuya si Albay 3rd District Congressman Adrian Salceda sa sinumang makakapagturo sa mga sospek. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Parmasena.